nagbibigay ng opinion tungkol doon sa petition for disqualification na inihain ng grupo ni Carpio at ni Te doon sa COMELEC. Pinapadisqualify nila si Bongbong Marcos as presidential candidate dahil daw meron daw itong kaso ng conviction sa tax evasion which involves moral turpitude. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Sapagkat itong kaso na ito, na dati pa na meron ding disqualification case doon, yung mga kalaban ni Bongbong Marcos, ay na-decide na finally ng Supreme Court noon pang August 2009 pa itong kaso na ito na resolve ng Supreme Court. At ang sabi ng Supreme Court, there is no tax evasion by non-filing of a return with involving a moral turpitude. Yun ang sabi ng Supreme Court. And yung case na yan is People of the Philippines versus Ferdinand Marcos Jr. and Imelda Marcos sa na merong GR number 130371 and 130855 doon sa records ng Supreme Court. So, matagal nang wala yung kasong yan. Binubuhay lang nila sapagkat wala silang maibato kay Bongbong Marcos sapagkat siya ang nangunguna ng napakataas dito sa presidential election sa 2022. At yan ay hayag na hayag na. Kaya sila natataranta kung ano-ano mga kabalbalan ng ginagawa, kasinungalingan, at kung ano-ano paninira. Yan walang kakwenta-kwentang kaso yan sapagkat na-dismiss na yan ng Supreme Court. Ang sabi nga ng Supreme Court, there is no tax evasion which involves moral turpitude. Basahin nyo yung case na yan, no? GR number 130371 at 130855. Ang title ay People of the Philippines versus Ferdinand Marcos. Matagal nang na-dismiss yan. Eh, kaya itong sila Carpio at sila Te, siyempre, naninira lang yung mga yan. Huwag kayong maniwala dyan dahil talaga namang mga kalaban yan sa politika. Talagang ganyan lang ang kanilang technique. Sa halip na mag-isip kung paano tayo makakabangon sa ekonomiya, kung paano natin mariresolba itong mga problema ng ating bansa, ang ginagawa nila ay manira ng manira. Sapagkat yun lang naman ang kanilang nalalaman, ang manira.